Good morning mga ka-nurse Rig. May 18-year-old patient tayo na nakagat ng tuta sa kanyang hintuturo. Kaya mag-rig na tayo. Linisan muna natin ang betadine para malinis ang pagtuturukan natin. Ngayon, bigyan natin ng instruction ng pasyente na huwag siyang gagalaw kasi medyo masakit sa popping ito. Manipis kasi ang mga daliri. Tapos, mahaba ang kanyang sugat, kaya hatiin natin sa gitna. Dito muna tayo magtuturok sa bandang malapit sa may kuko. Medyo nasasaktan na dito ang pasyente. Sumisigaw na siya. Masakit talaga sa pat na ito. Napakanipis ng balat dito. Kung bago kayo sa channel ko, please like, share, and subscribe. Dahan-dahan pa rin sa patting to kasi sumisigaw na talaga ang pasyente. Kahit may edad na siya, masakit talaga to. Kaya kayo, iwasan nyo magpakagat sa mga aso. Kasi kahit may turukang aso, kailangan pa rin turukan ng tao. Nakagat ka na nga tapos ang dami pang turok, ang daming hirap, di ba? Mga dapat gawin kapag nakagat ng aso. Hugasan ng tubig at sabunin ng sugat sa loob ng 10 minuto. Lagyan at linisin ng antiseptic o alkohol ang sugat. Kumonsulta agad sa doktor para sa kaukulang bakuna laban sa rabies. Huwag na huwag nyo naman gagawin kapag nakagat kayo. Huwag takpan o balutan ang sugat. Huwag lagyan ng katas ng bawang o gamitan ng batong buhay ang sugat. At huwag dalhin sa albularyo o ipagamot sa tandok ang sugat. Ayan, tapos na. Hugutin muna natin ang karayom at sa bet ng gitna naman tayo tutusok uli para maabot ang lahat ng sugat niya. Sabi ng pasyente, magpahinga muna daw siya kasi sobrang sakit daw talaga. Kaya binigyan ko siya ng time na huminga. Hintayin lang natin kung kailan ready na ang pasyente kasi naiyak na siya. Binibigyan ko na rin siya ng instructions kung paano gagawin sa susunod na turok para hindi siya mabigla. Mag-ready na ako sa pangalawang turok. Pumayag na ang pasyente. Dito tayo sa may bandang gitna tutusok para makovered naman yung dulo part ng sugat niya. Yan, aspirate. Then tsaka tayo mag-introduce ng gamot. Dahan-dahan pa rin at napakasakit. Sumisigaw na pala dito ang pasyente at umiiyak. Malapit na tayo matapos. Uubusin na lang natin yung gamot. Ayan, tapos na. Bigyan na lang natin siya ng instructions sa sugat niya. Sa Kabuyo branch nga pala tayo. At madami din kaming branches. Woof woof. Meow meow. Bye.